Pupunta po kami sa tita ko. Dami. Pakita yung tinuturo si Sarado. Sarado po. Yan po, papunta na po kami. Bye guys. Magbablog na lang po kami kadating po doon. Sige din. Maganda yung mabili. Meron nun din. Hi guys! What's up? So, welcome to my Rappi. channel. Yan po pupunta Yan po, Sulipan Bridge. Di mama, so nag-vlog rin kasi kami. So, wait lang. Yan po, Sulipan Bridge. Ayan po yung lumang tulay. Sulipan Bridge. Po. Diyan po nagtitiping. Marami po nagtitiping dyan. Stop ko muna. Patay na tita ko. Saglit lang po kami dito kasi po may bibigay lang po yun yung dati ko. Yun po guys. Mamaya na lang po ulit. Bye-bye. Wala. Ito po pala yung purpose namin. Bakit kami pumunta dito sa bahay ng ate ko. Tita nila. Ito. Pasalubong galing sa Baguio. Meron to small peanut brittle. Ayan. Meron ding ano ba to? Cookies to. Tapos bumili din sila ng peanut brittle na crunchy. Ayan. Ito. Peanut brittle din to. So, ayan. Ito, pinakamasarap na peanut brittle na natikman ko. Time na nakatira kami sa Baguio. Ito laging binibili ko that time. Tapos ito, kapag nanonood ng TV, parang murkod. So ayan. Ayan ang galing sa Baguio nung nag-hiking yung pamangkin ko at yung kapatid ko sa Mount Pulag. Tapos bumaba sila ng Baguio para bumili lang ng pasalubong. So that's it guys. Thank you very much. Please subscribe our channel. Please like, share, and subscribe. And comment down below. Thank you guys. Happy watching or thanks for watching. So guys, pauwi na po kami. Makikisabay daw sila. At guys, meron po pala kaming